Quadratic This equation. video, we will discuss the definition of quadratic equation at ang mga halimbawa ng mga quadratic equation. So, quadratic equation ay nagmula sa isang Latin word na quadratus na ang ibig sabihin ay squared. According the definition, a quadratic equation in the one variable ay isang mathematical sentence na sa second degree that can be written in the standard form ax squared plus bx plus c equals to 0, kung saan ang a, b, and c ay real numbers. Ibig sabihin, maaari ang maging value ng a, b, or c ay positive numbers, negative number, pwede ring fraction, pwede ring decimal, and others real numbers. Let us always remember that n of quadratic equation a should not be equal to 0. Ax squared plus bx plus c equal to 0 is a standard form ng ating quadratic equation. Ito yung nagsisilbing pattern natin para sa ating standard form. Let's have an example. An equation na 3x squared plus 7x plus 2 is equal to 0 ay nasa second degree at ito ay isang halimbawa ng quadratic equation in standard form. Alamin natin kung ano ang tawag sa bawat term na binubuo sa ating quadratic equation. Umpisahan natin sa 3x squared. Ang 3x squared ay tinatawag nating quadratic term dahil ang term na ito ay nasa second degree or may exponent na 2. Ang 7x naman ay ang tinatawag nating linear term kung saan nasa first degree o may exponent na 1. Ang ating pangatlong term naman ay tinatawag nating constant term kung saan ang dito ang ating constant number or ang tinatawag nating fixed value. Wala tayong makikitang variable or x sa constant. Sa kabilang side naman ay equation, nandito ang 0. Kung mapapansin natin sa ating pattern, meron tayong quadratic term, may linear term at may constant term na mayroon ding 0 sa kabilang side of the equation. So this is a standard form. Given na nasa standard form na ito, maaari nating kuhain ang value ni A, value ni B, at value ni C. Tandaan, sa pagkuha ng values ng A, B, and C, ilagay muna natin sa standard form ang ating quadratic equation. Let's get the value of A, and A ay makikita sa ating quadratic term or sa madaling salita, ito ay numerical coefficient ng squared. So, ano ang ating A? A is 3. So, A natin ay 3. How about B? Ang B ay nakikita natin sa linear term. So, ano ang value ng B sa equation? B is equal to 7. And lastly, C is our constant na makikita sa constant term. So, our C here is 2. So, narito ilan pang halimbawa na quadratic equation in standard form. Let's have x squared minus 64 is equal to 0. Yes, ito ay nasa standard form. Pero, meron tayong mawawalang term. Tingnan natin ang expanded form ng ating original given. We have x squared plus 0, x minus 64 is equal to 0. Napapansin natin ang linear term pala ay 0, x. Ang value ng b natin ay 0. So, kapag i-multiply natin yan sa x, ano ang magiging sagot? 0, kaya dito tayo sa original squared minus 64 is equal to 0. Hindi na natin kailangan isulat ang ating linear term. Ngayon naman, kukunin natin ang value ni A, B, and C. Sa given natin, ano ang magiging value ng A? So, ang value ng A
ay 1. May numerical na coefficient squared na invisible na 1. So, value ng A is 1. And the B, how about B? Sa B, hindi porket wala tayong nakikita ditong linear term, ay wala tayong isasagot. The value na B ay value ng B ay 0. And ang value ng C or constant is negative 64. So, A is equal to 1, B is equal to 0, and C is equal to negative 64. So, let's proceed sa ating susunod na halimbawa. We have 4x squared minus x is equal to 0. Anong term naman ang mawala sa ating example? Yes, sa ating form na ito, mawala ang constant term kasi ang value niya ay 0. So, hindi na natin kailangang isulat ulit sa ating original na equation. Let's determine na value of A, B, and C na value of A in this given ay 4. How about the value of B? And B natin ay negative 1. At ang value ng C ay 0. So, A is equal to 4 and B is equal to negative 1 and C is equal to 0. Our last example is 2x squared equal to 0. Ngayon naman, ilan term ang nawawala? So, meron tayong dalawang term na nawawala. Tingnan natin. So, 2x squared plus ang linear term natin ay 0x at ang constant ay 0. So, hindi na natin kailangang isulat ito, mga ito, sa ating kanilang ay 2 squared is equal to 0. So, ito yung sinasabi natin na yung A hindi pwedeng maging equal to 0. Kasi kapag naging 0 itong A na yan, pati dito, mangyayari mawala ang ating quadratic term. So, hindi na siya magiging quadratic term. So, ano ang magiging value ng A? Ang A ay 2. How about B? Ang B ay 0 at ang C natin ay 0 din. So, A is equal to 2, B is equal to C is also to 0. Ngayon naman, alamin natin ang mga sumusunod na equation ay quadratic or not quadratic. First given, squared minus 7x minus 12 is equal to 0. Is it quadratic or non-quadratic? So, yes, quadratic. Ang x squared minus 7x minus 12 equal 0 ay nasa standard form sa pangalawang given. Squared plus 4x is equal to 5. Ito ba ay quadratic or not a quadratic? Sagot ay quadratic equation. Ang given natin na x squared plus 4x equals 5 ay quadratic equation, ngunit wala siyang sa tinatawag nating standard form. Pangatlong given, 12 minus 5x to 0, is it quadratic or not quadratic? Answer is not quadratic. Why? 12 minus 5x is equal to 0 ay tinatawag nating linear equation because this equation ay nasa first degree. Next given, negative 2x times the quantity x plus 5 equals to 0. Is it a quadratic equation or not? If you can see the given, so the answer ay quadratic equation. Sa unang tingin, kailangan natin, ang akalain natin ay given ay hindi quadratic equation. Pero kapag ang negative 2x na yan, dinidistribute natin dito sa loob ng parenthesis, magkakaroon ng tayo ng negative 2x squared minus 10x. Therefore, the equation negative 2x squared minus 10x is equal to 0 ay isang quadratic equation. Our last given, we have quantity x minus 5 times quantity x plus 2x
equal to 5. So, the answer is quadratic equation. So, kagaya na nating given, mukha siyang di quadratic equation sa unang tingin, pero kailangan nating i-simplify ang given. So, makukuha tayo ng x squared minus 3x minus 15 is equal to 0, and this is the quadratic equation. So, that's all. Thank you.